Kaya mga kalingap, today nandito kami kina Maisa and Daniel po dun sa pinapagawa nating bahay. So kung maalala nyo po kagabi, na-vlog po ito ni Kalingap Rab, ano. Opo. At di po alam ito ni Kalingap Rab na sila po pala ay napabahayan na. Kasi ang trabaho naman po namin, ikot-ikot, kapag may nakita, tutulungan namin. Opo. So kaya ganun po nangyari. And then ngayon po, alamin natin kung bakit ba sila naglayas. Layas. Nabibigla na nga din ako Kaya, Sabi nga ko, Tapos buti na, kita naman ni Kuya si Kalingap Rab para alaman na natin na yung kung may problema. Buti na maga pa alam na natin. Tapos, siyempre hindi naman tayo na papaayusin lang natin kung anong problema nila, di ba? Kasi Kung may mga asawa, kaya yan po mga Kalingap. Kung ano naman po kaya namin na pinapayuan naman para sa kanila para matitino-tino po sila ng dalawa maasawa. Siyempre mahaba buhay po sama sila ng dalawa lang. Tapos para hindi naman yung damay yung baby kasi kita naman na ugali ng mga dalawa, yun din na yung adapt na ang ugali na bata, di ba? Di ba Kuya Alvin? yes. Kaya ayusin namin po, mausapan lang po namin na sa magulang na biyanan ni Daniel and biyanan din ni punta din po siguro kami na sa Kulasi para mausap din. Pero una, tara po mga Kalingap, usapan muna tayo Kuya Alvin na kila sa baba. So, pupuntahan po natin. Mag-ano po tayo dun sa baba, ha. Ito na po yung si nanay ni Maisa. Titingnan po natin yung ongoing pa rin yung pinagawa natin mga Kalingap, kasi sayang naman kung hindi natin papatapos, mapapakinabangan at marapit man na din matapos yung bahay mga Kalingap. Kung ano man po yung problema, alamin po natin kung ano yung problema po, kung bakit naglayas po yung mag-asawa mga Kalingap. So ayan po, ito na po yung bahay. Ayan na po. Ay grabe, ang ganda ng bahay. Tingnan ko po na yung bahay muna. Mamaya tatanong kita ba ano nangyari doon sa mag-asawa kila Daniel. Ayan na po yung bahay. Magandang bahay po ito mga Kalingap. May terrace pa? May terrace pa. Ito po. Mga Kalingap, ang ganda ng ito mas matibay po ito. Op. Ang ganda Ito yung dalawang buli. Tsaka ang mga natin, talagang mabibilis yung paggawa. Ganda ng pintuan sa CR. Ito ang gusto ko, Kuya Joel. Ganda ng bless ng Tingnan natin yung CR. Uy! Ganda ng CR. Hindi pa yung gawa pero maganda lang. Oo. Maganda po mga Kalingap. Ang ganda Kuya Robin Malaki nga CR niya. Ang ganda ng hamba Kahoy po yung hamba, maganda. Maganda yun. Full body pati ay. Maganda, matibay talaga. Bakit kaya parang problema kaya kung kaya na ganda-ganda na bahay nila na nalalayas pa Dati giba ng bahay nila nasama-sama pa dito. Oo. Ngayon Ngayon ayos na Teka, natin Kuya Robin yung nanay. Wala tayong pustahan. Nay. Ako si Foreman. Marvin's Company po yan. Yan, Nay. Nakita namin sa vlog po ni Kalingap Rab, nakita nila sa daan yung mag-asawa. Ano po ang nangyari? Nagkaigwaman lang po sir ito ng kaunting problema yung mag-asawa kahapon. Nagkaroon ng kaunting problema. Bakit po sila naglayas? Andito sila, pinapagawan sila ng bahay. Bakit po anong nangyari? Bakit ganun ang naging Kung maawi man po yun dito, yung mag-asawa na yun. Kung saan lang po nagkaanohan lang yung dalawa. Bakit po sila magkasama na Kung may problema sila dalawa, bakit sila nasama? Sila po ang mayroong problema na kung Kaya saan po nag-alis. Kung sa parang pinagsabihan ko lang kahapon. Pinagsabihan. Gibo naman ng lalaki. Tagalog po. Hindi ko naman po kayang saktan yung anak ko. Pwede ganun Sinasaktan niya?
Sino pong nananakit sa anak niyo? Yung lalaki po eh. Gusto ko Si naman Daniel. po lang yung pinagsabihan ko man lang po yung lalaki. Ang sambalutan na po sila kahapon. Medyo ano no. Opo. Eh, ang kawawa po dito yung anak niyo at saka yung apo niyo. Opo. Kasi andito ang ganda ng bahay niyo po. Mapalad po sila kasi may ganito pong sponsor kagaya ni Tita Lolita. Nagtiwala sa akin na ipagawa yung bahay. Ay ako naman lahat ng tulong ibibigay ko. Kasi pag may budget tayo, ganyan may bahay. Inaayusin ko po nga ni kaya gusto ko pong magpunta po yun dito yung mag-asawa para makausap ko, para maayos po yung problema nilang mag-asawa kasi po akong nasasaktan. Hindi ko naman po yung pinalas ng kapon, sila naman po nag-asabalutan. So pinagsabihan niyo po si Daniel kasi sinasaktan yung anak niyo. Tapos ang ginawa po ni Daniel, naglayas na sila. Kasama ba't po sumama yung Anak niyo. Eh, kung sinasaktan sila. Hindi naman po mapigilan di sumama at sinasama po nga ng asawa. Decision nila yun, dalawa. Opo, desisyon po nila. Sabi ko, huwag kayong umalis at madating ka po yung vlogger eh. Hanapin ka. Eh, sabi ko, uwi din naman ngayon mama ako sa inyo. Sabi po ni Maisa. Sana po, mapunta lang po kami saglit ngayon sa magulang ni Dandan. Okay. Pero dito na sa vlog na kita naman na kahapon, yung nalayas sila na kay Kalinga Prab. Hindi nang mga saktan, kami din nasaktan din kami dahil bakit naman ganun nangyari. Lalo naman yung sponsor na ginambibigay na tiwala sila sa amin na para dinadaanan sa kamay namin na yung paparagagawa ng bahay. Bakit nagaganito sila na palalayas, di ba? Wala naman po sa amin problema kasi hindi naman po nag-umpisa sa amin. Sa kanila din po naman yun. Wala din po may kagagawan kung bakit yung gano'n. Eh siguro po sa ayaw na pagsabihan namin, nag-ansabalutan po sila. Yan kasi talaga Kuya Alvin na medyo problema pag maaga pa talaga asawa, hindi pa sa edad. Kasi hindi pa naman talagang tindihan sa maliit ng problema, ginagawa sila na malaki. Siguro yung hindi naman sila natindihan mga sa pero bahal na araw pag may edad na magtindihan naman din yan. Bata pa kasi 17 tsaka 18 years old. Ang inaalala ko lang po kasi halos parang siya naglakad daw sa vlog yung anak po nagsakay naman po nagsakay. kahapon sa Haulir at nandun po kami sa taas kahapon pinipigilan ko nga sabi ko nakikita po ng mga nagtatrabaho ay nag-asang balutan po kung iisipin ng mga nagtatrabaho pinalis namin mag-asawa kaya po yung pinipigilan ko sila man po nasusunod. Okay. Kaya nga po lagi kong pinapayuhan din yung mag-asawa. May pera naman po yung si Daniel kasi nadalaw ako dito kahit walang vlog, isinasahuran ko siya daily. Di ba po kuya, ako ang pumunta sa iyo, kinausap kitang personal na sabi ko sa iyo, hingi po ako ng tulong sa inyo para mapagawa yung bahay namin ng wala na po baga kako yung bahay namin. Kaya nga lapit ko sa inyo agad kay Kuya Alvin kasi alam ko naman talaga kailangan tulong. Pero talaga sasaktan din minsan naisip ko din bakit nagagano na parang madaming nangangailangan, mapalad po kayo kasi may sponsor. Kasi kapag may sponsor talaga pinagkakasya ko lang din po yung ko sa pag yung sahod ko sa YouTube, mga ini-scout ko, binibigyan ko galing yun sa bonus pa pag may nag-sponsor. Ayan po, part 3 may bahay na agad. Pinaka-unan lang first time na nangyari yan ganyan na unang vlog pa lang may bahay na simula, pangalawang vlog, di ba kuya? Nahakot din po ng ibang natitira dyan na buhangin saka yung mag-ano pa po si siya kung asawa nyo po bigyan na lang namin, bigyan ko na lang ng dun sa tulong niya sa labor pero dun sa mag-asawa na pag-pray natin kasi andyan na ang blessing. Baka siguro na pressure masyado. Ano ba na yung mga sinabi niyo sa mag-asawa? Wala naman
naman po. Kasi Wala naman. ano lang po, parang pinagsabihan ko lang naman, ano baga nangyayari naman sa inyo? Di ba kayo nahihiya dun sa may nagtatrabaho, may nakakarinig. Ayun lang naman po ang sinabi ko. Anong klase po bang pananakit yung ginagawa niya, ano? Ay ano po sa ano po, parang kung sa ano po itong sinantok mo, inintog po yung ulo niya dun sa sahig. Yung babae? Opo. Hindi maganda yun, ah. Okay. Ang- Kasi rin naman po ako, baga pong magulang, eh nasasaktan din naman po ako. Oo. Basta ang focus natin ngayon, siyempre, hindi ko inaalis yung chance kay Daniel na magbago siya. Pero ang priority natin, yung apo nyo, Opo. yung anak nyo. Ha? Ano kasi, Tumigil ako na po magawang aksyon sa kanya niya. delikado siya Parang sa yun, opo, batas opo. bawsi. Oo. Kasi po patatlong beses na niyang ginawa niya. Eh binigyan ko na siyang chance, hindi siya nakikinig. Kapag ka wala na tayong magagawa, obligado. Opo. Obligado kakasuhan na. Ang iniintindi ko na lang po kasi magulang po baga. Para magkaroon din siya ng takot. Matakot siya sa Diyos, takot din siya sa batas ng tao. Kasi, Isa pa kasi na tsaka nag-gets oh, din siya. sige, ano yung Kuya Ruben? Si ano, 'di ba? Halimbawa, kahit naman si anong pangalan niya, Maisa, Ay, kahit na sinasaktan siya, mahal pa rin siya kay ano Daniel, pero dapat siya natindihan siya, no? No? Oo. Yun yung ano ko naisip ko, sabi ko, kahit saktan siya, mahal pa rin yan sa kanya kasi kasama pa rin siya sa kanya, 'di ba? Pero sa decision niya na mauwi dun sa kanila. Pero try natin, tingnan natin Oo. kung gagawin. Paliwanagan din natin si Maisa, yung anak niyo po, na kapag hindi nila inayos, obligado ipapakulong si Daniel. Na kung kaya nga yan, sinasaktan yung ano. kasi po delikado po baga sa pagsaulo. Oo, ipapaliwanagan natin. Kasi pag hindi yan nagbago, lagi ulit-ulit, obligado, kailangan sa kulungan yan. Kaysa makapanakit pa ng ibang babae, asawa, hindi nagbago. Kaya pakiusap po namin sa kina Daniel, sa family niya, na kausapin po si Daniel, na magbago, wag sasaktan ng asawa kasi bawal po yun sa batas. Lalo na masama din sa Bible yun eh. Diba? Bakit kayo nakasama kung sasaktan So kayo, ito, diba? warning natin. Kasi pwede kaming kumilos ng legal, idadalhin sa legal. Kaya pakiusapan natin, ayusin na lang, kaysa mahahantong pa sa may mga kakasuhan, may ikukulong, sayang ang pamilya. Dapat magkaroon sila ng masayang pamilya, lalo't magpapasko ngayon, may regalo nga sila ng bagong bahay. Malaking tulong nga na po yan. Kaya masaya na po nga ako na napagawa na ng maayos na bahay. Yan, at Kaya maghihirapin ng magpara, sisik-sik pa ng mga Yung ginagawa ko namin, kung ano naman kaya namin. Siyempre, sabi ko naman din si Kuya Alvin, sabi ko, pag natapos na yung bahay, sama mo naman si Daniel para hindi na siya malaot. Pero nasanabi naman po si Daniel kay Kuya Rap na labor kasi sinabi niya to dahil kukunin niya ni Kuya Alvin na labor po siya ng actually, nagle-labor na siya dito eh. Oo, na labor na din siya dito. Sahod niya araw-araw po yan. Every 2 days o 3 days may sahod na siya. Hindi na sila nahanap. Habang buhay na po yan ng trabaho kasi tuloy-tuloy po naman ang gawa ng bahay. Pagtapos na ito, may gawa na naman. Actually may trabaho siya na tuloy-tuloy. Kaysa sa mga trabaho siya sa dagat, hindi naman na tuloy kasi pag malakas na dagat, hindi siya mapasok. Hindi wala. Dito, tuloy yan lahat. Tsaka yung bahay po na pinagawa sa inyo ay maganda yan, magandang bahay. Unlike dun kay La Totoy, mas maano nga ito eh. Mas malaki, mas Kalahati pa lang yan si Totoy. Yung unang bahay mo, Kuya Alvin, di ba? At yun ay talagang sa channel ko lang. Pero ito kasi may tulong po ni Tita Lolita talaga. Kaya salamat talaga kay Tita Lolita
at napapatuloy namin yung mga pagtulong kagaya nito. Pero hindi talaga mawawala ng hindi walang magkakaroon talaga ng ang isang bagay ay hindi na perfect ba kuya, laging magkakaroon din ng pero ang importante aayusin natin. Yun naman po kasi ang problema dun Kaya sala naman po nila kung bakit ganun umalis sila ng basta dito, hindi man sa amin nagpaalam na aalis sila. Basta po pag pangaral ko sa kanila, nag-asang balutan na lang po sila. Ako po nga ang nahihiya dito sa mga nagtatrabaho kasi kung nakikita po nilang nagkukuhaan na po sila, naggagayak na ng mga damit. Kaya po ang ginawa ko nung isang bag nilang malaki, kinuha ko dun sa taas at ibinalik ko dito. Sabi man ni Maysa, Talaga sila talaga sila yung nagpumilit na umalis. Hindi sila pinalayas. Hindi po. Kasi Okay. po ako magulang po. Maliwanag. Hindi ako nagpapalayas ng anak ko. Oo, maliwanag. Kasi dati pa Kuya Alvin, tingnan mo kasi kahit nahirap sila dito. Nasaan? Siyempre noon pa, dapat sinabihan na ay alis na kayo dito, siksika naman tayo dito. Hindi ka na doon na tayo. Sama mo na yung pamilya mo doon sa Kulasi, di ba? Pero na yun, maganda na. Ano kayo? Oo, ganyan talaga na Opo. normal ba ganyan sa pamilya, nagkakaproblema. Ayusin na lang natin. Nakakahiya din sa viewers kasi ang daming mga nangangailangan. Sila maswerte na. Maswerte yung nagkaroon ng biyaya. Kaya ayusin natin. Pangaralan natin. Nay? Opo. Hindi lahat din naman naaway. Kami din minsan na init din na ulo, maaway din. Pero ginagawa po na, gawa naman namin dalawa. Pag alam ko na medyo init na ulo ni Pia, itihimik na lang ako. Pag malamig na, tsaka ko na mga medyo na lapit ko sa kanya. Hindi haba init pa, medyo layo-layo muna. Kaya pag ako, ramdam niya na ay may kasalanan siya, tapos may init na ulo ko, hindi na siya nasalita, hindi na siya na Pag malaking problema, pag pinapatulan nila na di ba pag salita ko ng titiya, tapos babalik siya salita ulit, yun, medyo na, gulo na talaga. Hanggang sa pangaral man lang po kami mag-asawa. Hindi naman kami nananakit ng anak. Pangaral Lalo lang. na sa manugang, hindi rin naman. Kahit ano po nga yung ginagawa nila sa anak ko. Hindi po sila Tsaka, lalapatan ng walang nanay na makakatiis na sinasaktan yung Opo. naintindihan namin yun. Ito po na ayusin na lang natin na yun. Nakakaya sa mga viewers natin na ganun. Ano po sir, anahan mo na lang din po si Maysam, bumalik na lang dito. Apo, at ang kawawa yung anak. Opo. Kasi para sa akin, hindi ko naisipin yung sarili ko, mga tampo-tampong yan. Basta yung anak ko nasa maayos na bahay kagaya nito. Okay na ako dun. Nagtampo siya at sir kahapon at gawa na napagsabihan kong asawa ay. Okay. Yung iba nga natin yung mga kababayang OFW, tinitiis yung hirap para sa magkaroon lang ng maayos na Tagal din sila nagawa ng bahay, di ba? oo. Ngayon ito mga Apo, tingnan mo po yung sarili namin bahay. Wala pang katapusan. Kaya yun yung sabihin niya, ang gusto namin maayos yung bahay namin. tapos Hindi pa nga tapos yung bubong. yung sa inyo po yung kabila. O mas maganda na po yung sa anak niyo Opo. O, masaya ka naman ay. Masaya naman po ako. Oo. So, kasi tapos ganun pa yung gagawin Opo nga. Yun nga po yung sabi ng ama. Hindi na kayo manguntinto. May bahay na kayo maganda. Tapos ganyan pang gagawin ninyo. Mag-away-away pa kayo. Ano man ang sasabihin na nung nagtutulong sa atin. Kaya nga pati yung mga nanonood sa atin. Oo. Medyo naano ka din Kuya Robin, nasaktan ka din Nasasaktan na nga kahapon pa nga na-chat ko na nga sila agad Sabi ko bakit nalayas? Ano man ang problema? Kaso lang natutulog mga gabi na text na comment ulit na chat ko kaya. Pero kung hindi ako saktan, bakit ako na-chat sa kanila, di ba? Kaya pag nood ko yung vlog ni Kalinga Prab, ay, bakit na gano'n? Oo, ako nagulat ako. Gulat din ako.
Eh, sige, baka may ano si Lord. Tapos may sabi plano ko, si Lord. isip ko kasi na ano, sabi ko nalalapit naman na, di ba na nahinto ako diyan. Tapos nausap tayo. Tapos sabi ko, sige kung lalapit ko kayo ng kay Kuya Rab. Tapos syempre nakita ko naman na ulit na yung dito niyari, nagiba talaga bahay nyo. Ilapit ko sa inyo na kay Kalingap Alvin. Tapos salamat din kay Tita Lunita na agad-agad po ng papagawa ng bahay nila. Siguro may gagawin ng Lord na ano, maganda. Yan na lang ang isipin natin. Tama yan, para hindi na tayo man-negative na ano, Yes. positive lang. Positive Kung baka lang. may bibigyan naman na paraan para matino sila, kung ano naman. Siguro yun na yan natin naisipan na padinadaanan na siguro ni Diyos na ganito nangyari. Ano? Kaya ano po. Ayan po mga kalinga po yung bahay na ano natin na pagawa po sa tulong ng Lord at syempre sa sponsor kay Tita Lolita. Maraming salamat po. Ayan. Ang ganda na nito ano Kuya Joel, ano? Oo, naano nga sabi ko eh. Grabe ang pagkagawa. Talagang Gusto ano. mo din meron ng Oo. ganyan? Mapapasana all ka na ng Pero dapat may asawa ka na muna. naman. Naman, sobra. Yan. Kaya ano, kaya ano yun, Oo, ay ko. doon na pumait. Yan mga kalingap. Grabe ang ganda ng bahay. Oo. Tsaka ano siya, wood lumber ang ano. Yung Maganda kahoy. to, maganda ang ganyan. Salamat din sa Pinatis-tis yata. pakikipagtulungan din ng ano Si natin. tatay nung tatay yata nitong... Oo, tatay ni Daniel, pakikipagtulungan. Tatay po kayo siya. po nag-ano ng mga kahoy na po. Mm. Oo. Ikaw po yung tatay ni ano, Maysa, ano tay? Wala parang... Tay, anong nangyari doon? At nag-alis baga, naglayas, hindi pinalayas, tatay, pinalayas ba o naglayas? Hindi ko sir alam at wala ako dito kahapon ay alam nila po man wala man ako dito Ang kahapon. sabi po ng asawa niyo ay naglayas daw. Nagkusa sila ka kung umalis dito, bahala sila at hindi ko naman sila pinapaalis ay nagkusa silang umalis. Tsaka bakit nila lalayasan yung bahay? Siya nga po ay Para sabi sa anak ko, na nila eh. Nagpapagawa kayo ako ng ano dito, dapat huwag nyo nga alisan. Kasi nakakahiya naman ka ako sa mga naggagawa dito. Eh, silang umalis, ay sabi ko bahala sila. Kung ano ang gusto nila, kanila. Minsan kako may sa ikaw na lang kako ang pumunta rito at nakakahiya naman kako sa kila Sir Alvin kako na nagtutulong sa inyo ay nakakahiya. Kaya kako kay ikaw lang kako kahit huwag na yung asawa mo ang pumunta rito. Ano tay? Kasi bilang ano, anak mo si Maysa, anak mo na din po yun si Daniel. Opo, kaya lang, Pangaralan mo na din. sabi ko nga sa kanya, pagbago siya ng ugali niya. Lagi-lagi na lang kakong ganyan ang ginagawa niya. Magbago siya. Kinausap ko na rin po pati yung magulang nun. Sabi ko, kapag baguhin ang buwan niya, ugali. Para kako, yung bata, yung anak ko kako ang laging na aanuhan. Ay, magbago siya. Kawawa yung Sa ano. pangaral ko sa kanila, hindi naman ako nagkukulang. Ayan, at tay, pag-pray din natin tay at ang ganda na baga, magpapasko ngayon. Yung nga yung inaano ng karpentero, yung sabi ko sa karpentero, before Christmas dapat may bahay na sila. Salamat, especially kay Tita Lolita, katulong natin sa paggawa ng bahay nila. Salamat po sa panonood. Ito si Kalingap Alvin. Please subscribe po. At syempre sa ama ng Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna at Kalingap Rab. Kalingap. Kasama ko po si Indiano Bicolano. Indiano Bicolano po. Grabe, maraming salamat po sa suporta sa ano po, sa buo team mga po ng mga suporta niyo. Maraming salamat. Grabe po talaga na blessing. Grabe. Maraming salamat kuya. Salamat din Kuya. Huwag tayong susuko Ay, kahit hindi. nagkakaproblema. Hindi naman tayo nangasugod talaga. Kung susuko mo na ako o suko naman tayo, hindi naman tayo nagaganito, nagagala. Kahapon na nga, malayo na pinapuntahan ko. Pagod na talaga. Pero
gawa ko para tanggal lang yung pagod pagkita ko na ayos na yung pamilya gaya naman kila may Ayos din yan. ayos din yan. Pray lang natin po. Pray din natin. At si Ate Rena din po may channel din. Yan. Subscribe po natin. Oo. Si Kuya Joel mayroong channel, walang upload. Yan po Nay, magpapaalam na kami Nay ha. Pansamantala. Pray lang, maayos din ang lahat Nay ha. Yan po mga kalingap. Maraming salamat po. Bye-bye. Salamat po sa inyo lahat. God Bye-bye bless. bless po. God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May kalingap at bindayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo,